Sunay. Okay. Ito na ang ating alma. Luto na. Walang kami. Kalapit ko naman eh. Kadragon! Ginatawa. Ulit. Sige. Okay. Huwag na lang kasi. Oo. Yung madali na lang. Madali lang yun. Madali na nga. What's up mga ka-dragon? Tama. Yung Dali. food na lang. Oh, go, antay. Oh, okay. Watch out mga kadragon. Ayaw niya ng WhatsApp, gusto niya watch out. Watch out. Watch out. Ano, watch out. Watch up mga ka-dragon. Watch out na. Okay, ulit. From the top. Hindi mo balikan. Hindi mabalikas guys. Hindi mabalikas. Oh, good afternoon lang eh. Magandang hapon. Oh, magandang hapon. Mga ka-dragon. Oh, sige. Oh, go. Di kayo magkakatawa. Okay, hindi na. Hindi. Okay. Hello mga kadragon, magandang hapon. Magaluto kami ng alamang with mangga. Yo. Oh, tapos na. Ay, karne. Tapos, Ito guys, kinuha namin sa ano, dun sa uncle namin dun sa ano, namitas kami ng mangga. Pinagali pa di ba? Magmumukbang kami ng mangga. yan. Shout out kay Uncle Tino at kay Auntie ID Gragasi. Wala, eh, hindi, palaga mo muna to. Wow, sarap po. Ano natin to eh. Binigay lang nila yan sa amin. Thank you so much, mga Uncle and Auntie. Walang pa itong bawang. May bawang ka dyan, tay? Guys, so ito yung ating hinarvest na bawang. Dito ulit kami sa pwesto ng Tiligaya. Sa likod ng kanyang tahanan. What a beautiful view! Meron din kanyang tagtadin mo dito, makon siguro. Mabita. Mabita. Pangsibuyas yan. Ito pang laro. Hindi masarap mga ano, alam mo pag walang sili. Kailangan mo may sili. Yan, shoutout pala kay KRD Dupitas from Quezon. Ayan, ingat po kayo dyan KRD. KRD. Dupitas. Anak ni Auntie Baby. Pinapa-shout out po ni Kapebi. Thank you po sa panunood. Sana ay ipagkalat nyo po dyan. subscribe nyo po kami dyan. Adda agtaktakaw ti marunggay. Manjak ibagbagan ni Auntie Paseng. No, ana ninagan na. Ana tinagan na. Kaganda nga. Basta grape, pwede ulamin. Ano lang? Nakaamoy ka na naman long. Palabang kami, tama ka? So yan guys, igisa muna natin itong ating karne. Ay, iprito. Isangag-sangag. Yan. Sarap. Ayan ang halo sa ating alamang. Alamang alagreta. Alamang ng panikikarlat. Ang masarap na alamang. Sibuyas, syempre. Sibuyas na marami at bawang. Kakit naman yung kawali ng te.
Kasya ba dyan? Parang kasya. Akit yung kawali mo. Okay yan. Hindi mo sabawan. Ang sabawan sama yun. Lagay ko na po ang sili para mabango, manghang. Kasing bango ni Auntie Ligaya. Ang bango ko. Na, nag-anghang, naggasang na eh. Kaya mo kainin yan lang? Nakaangot na naman si Balong ng makan. Mainit na dito sa pwesto namin. Nagbaba na yung araw eh. Ayan guys, lagay na natin yung armang. Kanya-kanya tayo ng version ng pagluto. Ito ang aking version. Greta's version. Ito pala ang alamang guys, hinugasan ko to. Kasi pag ano yan, hindi mo hinugasan, sobrang alat niya, marami nilagay na sukal. Asukal? Kasi, sukal. Pag hindi mo hinugasan yan, as in, marami kang ubusing asukal dyan kahit anong lagay mo. May pa-sprite pa. Hindi magsabaw. Manood ka lang kasi antay. Masarap yan ante ay. Mula ko madilig, kumamuri siya kumuha. Uy, bagbaga. Paano pagluto? Yung ketchup ay mamaya pa yan. Yan guys. Armang guys. Magmukbang tayo guys ng ano, mangga na may armang. Guys, nang kalabaw. At ganito ko na Ito ng bagong kuhan, boy. Buwa. Yan, lagyan din natin ng sugar. May ulit. Ayan, di ba yung mga nabibili dyan sa kwan? Yung minatamis na alamang. Balat na tayo ng mangga. Anong kutsilyo? Madami-dami ang balatan ninyo. Magmumukbang tayo ng mangga. Ay, gutom na ako. May nasikarog na naman sa antipaseng na masida niya. Ang takway. Nay, nagluumag na takway. Ayan man ang dinahin na ginaulam mo. Yung latin man ang kundyan. Kalimutan ko na po ng paglagyan. Ay, nang gusto ko, guys. Yan. Yun. kunante. Masarap. Wala pang gamit. Diba? Sarap po. Sigurado dyan, yung mga nakakapanood din nating mga viewers. Takam na takam. Nagalaway na yan siya. Ay, nagalaway na yan. Abangan nyo yung aming alamang. Sarap. Yan, update tayo sa ating armang. Wow, sarap. Masin na eh. Oh. Mapula na. Pwede na magmukbang. Iwan lang natin siya dito. Tikman mo na nga. Hop! Ito na ang ating armang. Luto na. Walang karni. Iniwan talaga. Ito po ma'am. Kalma ka lang. Ito naman, oh. Joke lang. Yari ka mang hato. Narinig mo ko na. Hop! Tara na guys! Mukbang tayo ng armang. Ay, ng mangga na eh. Ito na nag-diaklo. Sarap! Kain na. Ayun ang pinakahihintay. Doon ka oh. Ang Hindi naman. Kain tayo. Mukbang. Hindi mo kaya matin. Sarap. Hindi naman pala yung pan. Ang tawag mo lang. Mabalang mag. Ang dama. Gayet pa nga. Nagpili ako kung saan ang lambot eh. Okay na yan, Anta. Sa Martes pala guys, punta kami ng Palapan. Kala ko sa Lunes. Excited ka ay.
Doon sa Kalapan. Maglukbang tayo. Wala man tayong tulugan doon. Ang kamante? Maglukbang. Lukbang. Ano ah? Maglukbang daw. Ng mukbang. Ano ah? Ito? Mukbang. Lukban daw, lukban. Nag-ausod ka na naman dito, kundi. Nagatago ka na naman eh. Hindi, kita ko dito. Hindi sa kabila makita. Bawal sa ito, mangga. Ay ano, ramang. Hindi naman. Sir lang. Ang tanay, mali ka lagi kanya kilingan apgad. Ay na. Bago pa suko na diba? Ito sa ewan ka. Ito may ganito pa kami. Ay na. Binakarkaro man natin nagasangan. Nakasisilim lang. Wala man eh, no? Nagasang. Nakapagtigas to, gasang. Makapoy daw sa ente pasinggay sa ano, Dito manghang. ako may na guys. Manghang. Dapat pala nagbukod tayo, no? Ng pangkaante, nakalimutan eh. Hmm? Di mo ginasabi? May gisama nga dago. Kaya nga. Sa may kumpal. Pili man. Di mo lang natasili ah. Napamugta, lasag na. Ala, bagbagin na sa gasang na. Tagmangga ngayon, dahil mangga dito. Hindi masinay. Huwag mo nang ilagay yung kuwang tunaw yan. Ang talaga, hindi na masyado Nakalaala ka sa, lang tagarapong kayo. sa mangga. Kasi nga hapon na, baka ba daw magsakit naman yung kanya. Hindi hinugman. Ay, pag ginog, okay lang. Ako matigas na to. Naisa ti, ang tawag gusto. Pudot gayam. Sipong. Nag-adaw. Ngayon guys, kasama rin natin si Dalyn, isa sa ating mga scholar. From Sitio Salapay. Gusto na ba ang ano, school? Okay lang, may boyfriend data eh. Wala daw. Sabi mo sa amin, may boyfriend ka na daw. Gadig ka daw sa ilalim ng tulay. Kaya mahuhuli. Kaya po lagi ka daw puyat. Laging nahuli, maglakad kasi may kadate. Si Dana, may boyfriend. Baka ginapagtakpan nyo lang isa't isa ha. Wala ma'am. Si Odette. Sabi niya. Ano sabi niya? May nagaligaw lang sa kanya sa FB. Kanino? Si Edat? Sana all. May nagaligaw kay Odette sa'yo ay wala. Wala. Sa Ginablock ko ma'am. Ibang klase, gablock agad. Pag may nag-a-add sa'yo, ginablock mo agad. Yung ano, yung Ay pag may gachat, nagaligaw. anong sabi? Ang love, pwede daw maging kami. Sabi ko. Ganun agad? Ganun agad, di man lang sabi na Sabi pwede. ko, na ibalik mo ako. Bakit gusto ko ba mag-ara? Sabi mo, yun, tama yun. Balik doon. Sabi Block! I-block. yun, ginblock ko na. Wala na. Hindi ko siya kasi. Ano yun, si Ganon? Sino yun? Kilala mo yun? Leonard, ewan, hindi ko kilala. Taga saan yun? Hindi ko na alam. Gusto niya maging kayo agad, hindi mo naman siya kilala. Galigaw. Ginblock ko. Si Odette ay sinong galigaw kay Odette? Ginasulat niya sa kamar, yung James. Dana ay? Wala. Estudyante. Ewan. Pero sa school niya walang galigaw sa'yo? Sure? Wala. Tama mo kay Dana. Ewan, kay ulit. Tutukan ko. Sabihin mo pag mag-chat tayo, may pangarap pa ako, kamo. Magtapos pa ako. Balikan mo ako after 30 years. Ilang taon ka na na. Nandiyan na. Tanungin kita. Pero anong gusto mong mga pangasawa? Si Ganon din o yung ano? Depende eh, pag makapatapos ako. Pero tingin mo,
Siganon o buhid? Sabi ni tatay pag nakatapos ako, pwedeng siganan. Pag hindi, siganon lang. Ay pag buhid lang. Siyempre, depende. Ang siganon guys, yung mga Hindi ka tutubo. hindi katutubo. Tawag nila siganon. Hindi buhid. Saan ka nahirapang subject? Ano? Science, TLE. Sa mat ay okay lang. Sa English, magaling ka sa English? Hi Sir Anonymous, kamusta po kayo? Hello po! Hello po Sir Anonymous. Kasama po namin ngayon si Dalen. Isa sa school dahil mo. Suko na si Antipasin guys. Ayaw ko na. Hindi na kaya. Gabi pa naman. So ayun guys, ang dami na naming nakain. Hindi na namin yan maubos dahil hapon na baka sumakit ang aming mga tiyan. Si Gigi na lang daw mag-ubos dyan. Iti-take out ko to. Andito na si Gigi kasama natin. Tapos na ang kanyang duty sa kanyang mga pamangkin. Ayan, masaya na kami guys. Saya ka nante? Nag-aiyak mo ka sa Antiligaya, G. Siyempre malungkot ako. Bakit? Siyempre masayahin din. Malungkot hindi tayo kumpleto. Hindi tayo complete. Nag-aiyak na naman si Gigi. Siyempre matagal tayong nagsasama. Yan na. Ante, mag-upo ka nga doon, Ante. Wala nga. Ito ka sama ka rin dito O, ba't nag-aiyakan ay? Sili? Hili ka no. Masilihan. Hanghang. So yun na nga guys. Magkain naman ako. Ikaw magsabi para Alangan naman ako. Ikaw na lang Nanay Ligaya. Alam mo yung nag-chat ka sa akin. Kala ko, di ka lang magsama nung araw na yon. Kasi, pasabi ako yung kay Peng. ng umaga. Kaya sabi ko, nagsabay pa kami nagsamba. Nagbilang, wala bang ginasabi. kala ko, yung araw lang na yun, kaya katagal ko nag-reply. Di yung reply ko lang sa'yo, sige J. Sige, J. Yun lang talaga yung reply ko sa kanya. O nga, parang nirecall ko rin yung text niya, yung chat niya. Mag-apply na? So yun na nga, sabi ko na, kaya sabihin mo na sa kanila, sa ating viewers, yung bakit. Kasi mahirap pa naman yung bigla ka na lang nawala, kasi magtatanong na naman sila sa amin, bakit? Ano pinagawa mo? Guys, mag-OFW muna ako. Huwag mo kaming kalimutan. Mag-out of J. town muna ako. Chocolate J, ha? Abroad? Ba, Ante? Siyempre, nung sinabi mo sa amin yon, yung sinabi niya sa amin yon na yun nga mag-OFW na siya. mag-apply na siya sa ibang Siyempre nalungkot kami. Parang kulang yung recipe ng Team DFL pag may nawawalang isa. Ba't kasi, Kasi nga, Pero masaya ka naman sa Team DFL. ayaw nga ni Nanay. ayaw ni nanay na mag-alis. Oo. Kaya lang kailangan, syempre yung kinikita din namin sa hindi rin naman ganun kalaki. Dahil kadami namin dyan, guys. Dumating kasi yung dalawa niyong kapatid na lalaki. Siyempre, kung siya lahat yung magsusupport sa kanila, hindi kaya dun sa sinasahod din ni Gigi at hindi naman ganun talaga kalakihan pa yung sahod namin. Siyempre, ilan din kaming maghati-hati. Kaya, nung sinabi niya, shocking. Sure ka na ba, Jen? Hindi ka na ba namin mapipigilan? Sabi ko nga sa kanya, Jay, pag-isipan mong mabuti, baka naman magbago pa. Kung kung napagod naman siya doon, anytime pwede naman Oo, siya. welcome pa din naman siya kung ayaw niya na doon sa kung gusto niya na bumalik. Welcome ka pa din naman sa team. Kaya huwag ka mag-alala kung magandang kapalaran mo doon. Maganda. Pero pag pagod ka na, ayaw mo na. Balik ako ulit. Dito lang kami. Tanggapin mo ako ang Teligaya? Oo buong buo. Buo ang loob. Buong daw. Kailan alis nyo? Pag nakuha namin PSA.
Na kayo magkuha sa pizza sa munisipyo. Hindi, sa J-Yox. Kaya ngayon madalas kaming apat na lang yung makakasama nyo at si Maduna hindi natin alam kung kailan babalik. Pagtyagaan niyo ang mga mukha namin. Pero ano pa din naman kami, laban lang. Oh, hanggat may nanonood. Kaya hanggat nandyan kayo, hindi kami titigil. Laban lang. Di pa siya yung masasabi mo, mag-alis na si Gigi. Tuwing mag-alis pa naman yan sila, daanan nila si Gigi. Je, Tara na, Je. may kawa kayo kide. Wait lang, magbihis pa ako. Gaya ka po. Je! Ay, ante. Tara na! Na! Siyempre kasi sa atin, pag nawala, kaya parang pag santi pa pag siya yung nawala, wala yung maturod. Pag maturod, magkamul-kamul. Kasi kami, takot talaga rin kami magganon-ganon sa mga gilid-gilid. Baka ibabagay makamul namin. Siya talaga yung nandun. Siya yung karakter niya talaga yon. Si Gigi. Si Gigi, pag nawala din talaga. May pagkakwela rin kasi to minsan si Gigi. Sa kita niyo naman pag nagbebenta kami. Talagang ano. Siya, yun naman yung talent niya. Kaya pag may nawalang isa, malungkot. Pero kaya pa naman. Malungkot lang dahil nabawasan ng isang ingredients ba. Isang ingredients. Pero kung si Gigi ay doon siya pinalad, mas maganda. Pero kung hindi, babalik din siya. Kaya magpaalam ko na sa iyong mga viewers, sa ating mga viewers. Yan guys, hanggang dito na lang. Hindi pa hanggang dito. Ikaw naman Yan guys, pansamantala po muna ako magpapaalam. Ilabas mo yan. Siguro iyak ka ng iyak, Je. Lalo kahapon. Di ba? Hindi, si Gigi kasi lubag din talaga sa kalooban niya umalis pero wala siyang choice. Oo. Kasi sa pamilya kasi nila siya yung Parang pinaka-breadwinner na talaga. Kaya nga sabi nga ni nanay pag nag-awasap sila ni Raquel, sabi niya wala na yung tagabili na. Tagabili ng kape, gatas. Di wag ka nang Kung mag-alis pan eh. daw, wala silang kailangan. Wala pa sa akong tuisante. Okay lang sana kung hindi umuwi yung dalawa. Naghanap buhay man sila. Wala nga, kulang ang sakwan nila. Sabi ko, mag-ipon ako at paayos ko yung bahay. Wala na rin magtulong. Isa pa kasi yun sa guys, sa problema din nila dito sa gilid ng kalsada kasi yung bahay nila Gigi tabing kalsada. Pag Magwa-widening na daw, sabi. So kailangan ng budget para magpaayos ng bahay, kung nag-iyo, kahit lang yung kusina matira eh. Yung kusina eh, kaya lang. kasi madadali ang mga bahay nila eh. Kailangan nila ng budget para magpaayos ng bahay. Sagad pa. Kaya mag-aipon daw muna si Gigi pang paayos ng bahay. Pasyalan ka na lang namin, Jay, kung saan ka makarating na bansa. Sa Korea lang ako guys. Noon, sama mo kami, Jay. Korea. Siyempre, kalungkot din. Pag-alis kami, siyempre, etong minsan, di ba, pag hindi sila pwede, may time lang kami lang talaga yung doon. Kasi nga mga kami na lang dalawa. Oh my goodness, paano na yun? Pero, hanggang kaya, lalaban tayo. Susupport natin si Gigi kung saan siya, Pero, basta pag, babalik ka, basta huwag kang magdalawang isip na, tawagin ka namin agad. Tara na, pag umuwi ka na. May anak ako. Sama ka muna Basta din sa mag-chat ka Kalapan, lang, magpunta tayo sa Kalapan. Huwag kang dalawang isip na Baka iba Kaya ka kanina nung tinawag ako ng Teligaya, hindi talaga ako nagpunta. Baka Nabasa si- ko yung chat mo. Nung alas 4. napatawag ka nga namin. Ayun nga hindi ko naman din kuhan. Nung sakto ko lang nabasa yung chat mo. Baka pag nandun ka na, isipin mo, gusto mong balik, kaya lang nahiya ka na. Ayun talaga Huwag kang mahiya.
Parang si Maduna, pag di ba, pag wala si Maduna, talagang tagaluto natin yung si Maduna. O di. Ngayon wala tayong tagaluto. Kaya sa mga kila Kuya Mags, no, malungkot din yun sila. Kila Kuya Allen. Kuya Allen. Shout out. Kuya Allen. Goodbye na. Goodbye ilog. Joke lang. Babalik Mamimiss mo naman. Je yung alimango Je. Kaya nga, at saka yung sugpo. So ayun na nga guys, ayan, nakapag-open na sa inyo si JJ. Yan guys, nagpapasalamat po ako kay kay Sir Kayoki. Walang sawang pong sumusuporta sa Team Depel. Sa lahat po ng viewers, kay Sir Anonymous. Maraming salamat po. Sana po patuloy niyo pa rin pong suportahan ng Team Depel. Group hug! Kaya mo yan, ingat ka doon. Magpataba ka doon ha, huwag ka magpapayat. Dapat magpagbalik mo, mataba ka, hindi ka mapayat. Kala ko masaya tong vlog na to, nagayakan lang pala kayo. Kung may magagawa nga lang tayo, no, para hindi na siya umalis. Yan ang mula eh. Wala na akong magawa eh, no? Sinulat ng bus. Ay, nako. Bye, tita. Palagi Ba't katawan? Ano siya, ante? Ante, magtinda pa rin ako ng talong mo. Wala lang magtinda lang talong ng Tiligaya. Ano? Ante. Kalapit ko lang, ante. Ante, kalapit ko lang eh. Nagdungaw ni tita. Nakaka-relate kasi siya sa'yo, Jay. Parehas kami ni Ante Ligaya. Nakaka-relate siya sa'yo, kaya ano. Gusto niyo lahat na tayo magtrabaho? Gusto niya magkasama kami sa ano. Doon na tayo mag-vlog. I-vlog natin yung trabaho natin doon. Hoy, ante! Tama na ah. Sunod ka garod sa akin. Hindi, isama mo na lang. Sama ka? O siya na lang palisin natin. Magtrabaho ka, ante, para kay DJ. Ikaw na magtrabaho, ante. Oh, yung isa mo, ibigay mo kay DJ. Ay, Ano? ano? Gusto mo antay? Oh. Gusto mo antay? Ikaw na lang mag-work? Hindi ah. Ay, Ay, nako. Kami kasama dyan. ayan, ay, santipasi. Sabi man Tiligaya, kadami mo pong pitasin doon tapos ibenta mo tapos mag-alis ka, takasan mo din yung mga talong Kaya ko na. nagayag sa Tiligaya kasi yung mga talong niya wala Wala nang tinda. Wala na magbagsat na siya. Ante? Ikaw lang eh. Bagsak. No, tayo. Hindi na tayo magtinda eh. Bakit? Mag-thank you na. Thank you ka, Ante. Thank you so much guys. Ayan. Salamat na sinamahan nyo kami sa madramang hapon na to. Dahil kay DJ. Bye, J! Po. Basta, welcome ka sa ano, DFL kung sakaling nagsawa ka na. Thank you so much po. Hindi yan matuloy. Magpaalam ka kay Maduna. Ate Donna. Hindi na kayo magpagkita eh. Ate Joanne, bye! See you tomorrow. Kaya isa guys, namin kasama, nagpabayad kasi. Bye-bye. Bye po. Bye po. Thank you so much. Ante, Ang huwag ka na Tiligaya, mag-iyak. huwag ka mag-iyak. Don't cry, baby.